Guys, yan, dito po tayo sa bird sanctuary. Titingnan natin yung mga ibon dito. Yan po, simula na pong dumami. Tuwang-tuwa sila guys kasi natunaw na po yan. Ibong parte tunaw na. Yung mga jacket yung mga yan pero hindi na lalamig. Kaway. Hello, maganda. Natagpuan ko sila ditong naglalapang.